Install natin ng GPU. Wala siyang GPU. Install natin. Wow. Gigabyte. GTX 980 4GB. Pit na pit siya dito. Yan. WindForce. So, ayan. Na-install ko na yung GPU. Ayan. Okay na. So, bubuhayin na lang natin. Ayan. Install ko na yung GPU. Okay na. Lagyan na natin yung 8-pin niya. 8-pin by 2. Ayan. Kaya na natin. Ayan. Switch natin. So, switch natin ang push button. Ayan. Yun. Gumana siya. Gumana na yung pump niya. Ayan. WindForce 4GB GTX 980. Ayan. Kinukumpleto pa natin siya. Hindi pa siya kumpleto eh. Wala pang mga fans. Wala pa yung mga RGB niya kasi wala pa tayong adapter. AO all in one. Wala pa. Ito. So ayan na siya. Nabuhay na siya. Ayan na. Susunod part 3 natin. Yung lagyan natin siya ng pan. Ilawin natin yung mga RGB niya. Order pa tayo ng adapter eh.